Tanghaling tapat at tirik ang araw, sobrang init at walang alintana ang ilan sa ating mga kababayan dito sa kahabaan ng Ross Boulevard, kanto ng Bonifacio Drive. Masaksihan lamang ang inaugurasyon ng bagong halal na Pangulo na si Ferdinand Marcos Jr. Yan ang sitwasyon dito sa Ross Boulevard. At sa pamamagitan niyan ng live broadcast ng isang big screen na inilagay dito. Limitado ang pagpasok sa loob papuntang National Museum dahil ito'y gwardyado ng mga kapulisan. At ito na lang ang nagsisilbing tanglawan ng mga hindi makapasok papuntang National Museum. Ano nga ba ang naging kaganapan sa inaugurasyon ng bagong Pangulong Bongbong Marcos? Ang flight exhibition or military flyby ay isa sa mga hudyat na pasimula na ang inaugurasyon. Ito ay sumisimbolo sa pagbibigay pugay ng ating sandatang lakas sa ating Pangulo. Bilang panimula, sabay-sabay nakakantayin ang pambansang awit na Lupang Hinirang. Kasunod naman nito ay ang Ecumenical Invocation kung saan taimtim na mag-aalay ng dasal at pagbabasbas sa bagong halal na Pangulo. Kasunod nito ay ang Military Civil Parade kung saan ito'y nagpapakita ng kanilang suporta at katapatan sa bagong halal na Pangulo, kabilang ang mga iba't ibang grupo, pangkat ng lipunan, kasama na ang iba't ibang sangay ng gobyerno. At maayos na mga kalye. Candidates in the national elections held. Babasahin ng liderato ng Senado ang Joint Resolution Inc. by the National Board of Canvassers, Joint Congressional Canvassing Committee para iproklama ang bagong halal na Presidente at Vice Presidente. Of the resolution of both houses, which candidate Sara Zimmerman Duterte received the highest number of votes cast for President and Vice President respectively in the national elections held on the 9th of May 2022, and by virtue thereof to proclaim Ferdinand Bong-Bong Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines, and Sara Zimmerman Duterte as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. To administer the oath of office to President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr., Chief Justice Alex. Eksaktong alas 12 ng tanghali ang panunumpa ni Ferdinand Marcos Jr. bilang ika-17 na Pangulo ng Pilipinas. Pagkatapos manumpa ang paglagda sa kanyang tungkulin at ito ang magbibigay tibay ng kanyang sinumpaang tungkulin bilang Pangulo ng bansa. Kasunod nito ang paghahandog ng 21 gun salute ng hukbong sandatan ng Pilipinas bilang pagbibigay parangal sa bagong Commander-in-Chief at ito ang pinakamataas na parangal na ginagawan. President Fidel Ramos, President Joseph Ejercito Estrada, President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Vicente Soto III, and the honorable members of the Philippine Senate, House Speaker Lord Alan J. Velasco. Umabot sa 25 minuto ang inaugural speech at halos ang wikang Ingles ang ginamit ng Pangulo sa kanyang mensahe. At ilan sa mga nilalaman ng kanyang mensahe ay ang tawag ng pagkakaisa
at Of course, pagsulong. First Lady Lisa Araneta, and my children, Alexander, Sandro, Simon, and Layunin nito ang maipaabot ang pasasalamat at ang kanyang pangunahing plano sa bansa at mga solusyong makakatulong sa kasulukuyang the suliranin. former First Lady Imelda Romualdez Marcos. Other distinguished guests, mirrored your sentiments and expressed your hopes for family, for country, and for a better future. That is why it reverberated and amplified as it did to deliver the biggest electoral mandate in the history of Philippine democracy. By your vote, you rejected the politics of division. I offended none of my rivals in this campaign. I listened instead to what they were saying, and I saw little incompatibility with my own ideas. Out of here quicker to something better, something less fragile. There is also what you, the people, did to cope, but this time empowered by new techniques and more resources. You got by, getting some of what you needed with the massive government help, and for this I thank my predecessor for the courage of his hard decisions. But there is a way to put more means and choices in your hands. I trust the Philippines. Spotting my rivals, instead I search for promising approaches better than the usual solutions. I listen to you. I did not lecture you who has the biggest stake in our success. And the forthcoming State of the Nation will tell you exactly how we shall get this done. In this fresh chapter of our history, I extend my hand to all in new ways to provide what all Filipinos need, to be all that we can. Today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sunod ay pangarap ko. How can we make them come true? How can we do it together? But I will take it as far as anyone with the same faith and commitment can, as if it depended entirely on himself. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. At sa pangarap na maging mas masinang ang kinabukasan natin at ng ating mga anak, ang pangarap nyo ay pangarap ko. We are presently drawing up a comprehensive, all-inclusive that the economic have our part to play. We are the third biggest plastics polluter in the world. The wide cooperation that's needed, I will get it done. I once knew a man who saw what little had been achieved since independence in a land of people with the greatest potential for achievement, and yet they were poor. But he got it done, sometimes with the needed support, sometimes without. So magandang tanghali po. Excellencies, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. We will now have a photo opportunity with President.
Matapos maihayag ang kanyang mensahe ay ang photo opportunity sa Pangulo, kasama dyan ang unang pamilya, ilang mahalagang tao, mga kapatid at ina na si dating unang ginang Imelda Marcos. Sunod namang kinanta ang Pilipinas kung Mahal bilang inaugural song na inawit ni Chris Billonco at ng Young Voices of the Philippines Choir. Bakit nga ba napili ang kantang ito? Ayon naman sa isang historiador na si Manolo Quezon, ito ay ang bahagi ng panunumbalik ng mga bagay. Iyon ang awit ng panahon ni dating Pangulong Marcos at ito ay lubos na sinadyang binalik. At lalong naging makabulon ito sa nakararami dahil tanda nila na ito inaawit noon sa mga paaralan pagkatapos awitin ang Lupang Hinirang. Natapos na ang inaugurasyon pero umaasa pa ang mga tao dito na masulyapan ang Pangulo. At sa mga sandaling ito, isa-isang nagdaraan ang mga sasakyan ng militar at pulis. Will get no excuses from me. A future of sufficiency. Nasulyapan din natin ang grupo ng mga Philippine Coast Guard na nagmamarcha pabalik sa kanilang kampo. And move on from there. We face prospects of the spread of the war. Do not look back, but ahead. Up the road that we must take. Yan na. Dumaan din ang ilang mga bus at sakay ang ating mga mababatas.
Samantala, napawi ang inip ng ilan nang ipatugtog ang isa sa mga popular na kantang inawit ni Andrew E. noong panahon ng kampanya. Masayang nagdiriwang habang sinasabayan ang pagkanta. Nagkaroon ng bagong pinuno ng bansa dahil ito sa pasya na nakararami dahil sa paniniwala na makakamtan ang kaayusan at kaginawaan ng sambayan ng Pilipino. At para makamit ng bawat Pilipino ang mithing pag-unlad at pagbabago, gaya nga ng mensahe ni PBBM, tayo kailangang magkaisa at sumulong taliwas ito para ungkatin ang kahapon kundi ang harapin ang bagong bukas.